Hey Adventures, yan. For today's vlog, magluluto lang tayo ng tuna pasta. Yan, papakulo na ako ng tubig na may konting olive oil. Pag kumulo yan, nalagyan na natin yung ating pasta. Tapos ang gagamitin natin ngayon is Century Tuna Flakes in Oil. Pero yung oil niya, hindi natin gagamitin. Separate na lang natin para makakain din yung less cholesterol ang kailangan sa diet. Tapos kailangan natin ng garlic, panggisa natin mamaya. And then, olive oil syempre. Alright? Without further ado, start na tayo later pag kumulo. And don't forget to subscribe. Yan, sa brisking boiling water, let's put the pasta. Only 250 grams. Right. Boil until tender, hanggang lumambot. Olive oil. Garlic.
add flaxseed oil, but it's optional. Optional, chili powder. Laban na. Right.